to my channel. Do you know what time is it? It's kailan time! It's kailan time! Hi guys, magbubukas tayo ng bagong laruan, ang Flying Ninja. Ninja Go! Ang pangalan ni Kakashi. Pero wala naman si Kakashi sa Ninja Go. Ito po guys, ang bagong laruan. Tan-tan-tan-tan! Si Kakashi. Ang on na ito ay ito. Sa likod, tsaka ay sa pagbulo. Ang ganda! Super Kakashi flying! Guys, ito ang on. Papakita ko na sa'yo kung paano maglaro nito. Basta, may kasama kayong matanda o kahit na ibang nakakatanda kahit si Kuya Gio. Guys, testing ko na. Ibang astronaut. Nakasulat dito, binasa ko lang. Ito yung iba-iba. Si Captain, si Spider-Man yung nasa pinsang ko, si Blue Ninja, wala pa ako nun. Pero si Red Ray Ninja, meron na ako. May binidyo ko kanina.